Oh, that's my first simp lang. Oh shit. Fuck. Yung handlebar ko bumaliktad. Ay, handlebar. Kala ko handlebar ko bumaliktad. Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa Labrador. Kala ko. Madami po tayo ngayon. Oh. Chad, di ka nakasama. Ito, packet kami ngayon ng digital. Ito. Dito siya pidalin kasi panay ba to? Nahuli na ako. Sabi sigaw-sigaw na sila dun, binata sa taas eh. Shoutout ko pala, meron pala akong pakapol na bike, yung Bravo Gold. 1 to 75 slot po siya. Bali naka po siya sa siklista. Fat bike po siya. Size 26. 21 speed. Naka Shimano DS. Sa mga gustong sumali, 250 per slot. Pa-check na lang po yung page ko kasi medyo madami na rin yung mga sumali. Ito. Nag-vlog pa ako eh. Power plan. Masamiri. Sa power plant. Mawawala eh, halos gabi-gabi ang alak. Ito. Checkpoint muna. Pahinga. Ganda ng view. Mga puno kasi na yan eh. Ba't ako tinatapos na siya? Talagang yung kanang never nang sisang. Sabi mo, nagkakagchat na si Edson. Dito na siya sa taas. Pupundahan. Ulap. Nagbe-vlog din po si Jake. What's up mga tuwan? So yun po no? Yun na po ang nangyari no? Yan na po oh. Kitang kita po yung linggayin. Yan po oh. Watch out Sir Jan! Kaya po umuwi. Andito po yung ebidensya. Naiwan po yung tubig. Pati yung bike. Naging balik ko eh. Si Jake ang mag-i-enjoy tumama sa downhill. Ganda pala ng view dito sa digital. Ito. Kitang-kita yung power plant sa wala. Sa taas? Wait lang, papahinga ako. Mas malinaw dyan. Dali lang. Tapit ako dyan. Kitang-kita yung power plant sa swalo. Taas pa nakakahunin. Guys.
Pahinga ng konti. Yan na yung tower. Oh. Kita na. Medyo maulap lang. Pero yan na siya. Kita na. Ay, kasurvive. Puro ahunan. Akyatan. Nakita na si Swan. So dito kami ngayon sa Digital, sa Labrador. At kasama ko ngayon siyempre na vlogger din at biker. Wala pa akong picture ng kasamang bike ko dito. Kaya nga. Ikaw pa rin ako po yung mga pangalan nyo. Para mano ko po kayo sa Facebook, matag. David. Si Boss David po. Boss Roland. Samuel. Okay. Sila po ang kasama natin ngayon sa ride. At si Jake. Si Ito kay mama. Kaya bakit? Pumakas lang po yan. Bakit nahulbulbot? Ito po kami ngayon sa Digital. Naririnig pala mama sa video. Ganda, mga ano na. Clear na, clear na. Clear na. Lipat na GSW ah. Ano na naman yung Come here, come here. Sige, subukan mo. Iangat kita sa Ang galing braso ko lang. laki ano. Malaki nga to. Masarap to. Bawal. Parang muna kami yan ko. Biglang kumain. Lumapit. Kasi doon, may maisingit na rin doon. Bugal yun. Masabi lang din. Bugal yun dyan. Ito mo. Dito, saan? Ang muna doon kami. Tapos ako. Ang lapit mo. Macho. Tinurin. Isang sitsit lang ng... Nagubad po kasi kami dahil basang-basa yung damit namin. At nandito po yung mga bike namin. Yan, ito yung tore. Okay guys, pababa na po kami ng Digital Labrador. Sinakos mula ng downhill.
Nahulog yung kabela ko. Sige, sige, alalay ka lang. Ito yung gear ko sa gitna, wala akong hulog yung kabela ko. Sakit lang pa ako. Tabi ka pa dyan. Grabe. Ang sakit sa katawan. Pero hindi naman malakas yung pagkakabagsak niya. Mabagal ako. Trinahin ko lang ng ano yun, pero mali yung natamaan kong batok. Pinilit mo eh. Pinilit mo. Pag pinipilit, yan maganda lang. Hindi, mainit.
Ay! Puro downhill. Ay! Tapos din. Oh! Oh! Ay! So guys, tapos na po ang aming Labrador Digital. Ang tuba ko. What's up mga katuhod? Ito, Simplang is the day. grabe ang sakit ng katawan namin. Natagtag kami sa mga bato. And I have battle scars. Oh, at sumemplang si And my Kuya building Efren. is showing Pakita mo kuya. battle scars plus Grabe. building. Yan Yeah. po. You can't get this in jiu-jitsu. Dito lang yan. Yes. Kaya yan, papahinga kami. Sobrang tagtag ng katawan namin para kami nasahay. Nasubukan sana ng Hindi ko na una video sila Sir David. Maluwag na yung ano ko eh. Nagmamadali po sila. close na. Feeling ko nag-loose na. Loose na to eh. Baka maluwag na. Sa sobrang shake, nahulog yung mga pots. Kaya ito, nagpapahinga kami sandali. Grabe yung downhill. Ay, sarap. Parang ano, Sarap talaga pag nakapag... para kaming sumama ng ano, Red Bull Rampage. Oo. Ay, Mas okay pa yung mga ganitong Oo, yung mga na- bilog, oo, pwede pa. mabilis pa ako. Kasi yun, pag ganun patulis-tulis. Parang masakit talaga Ano ng na likod yung ko. mabilis yan. Pag pababa mo, no, mayroong sasalubong na mga bato-bato. Kaya no, nga. hindi mo alam kung dadaanan Oo, mo. kung lilig ko, iiwasan mo. Saka pala guys, hintayin nyo, malapit na yung raffle ko yung fat bike. Oh yes. Yung Bravo Gold, hindi pa nagbabayad to. Ayun nga pala shit. Babayad pala ako yan. Magkano yan, pre? Sorry, joke lang. Ayun. Nakalimutan, nalala sana ako ng bayad. Uy, invalid yun pag walang bayad. Ito nga, habang nagbablog ako ngayon, may mga dumarating sa Gcash ko. Hindi pa ako nakapag-check kung sino yung mga ano. I-check ko po mamaya. Ayoko din. Yun na yung mga sakyan para malamig na pag-aalis. Sana yung susi ko. Bakit? Huwag ka na magalit. Walang bagyo. Tignan mo, sobrang araw oh. Hindi ko na nakuha na sila Boss David. Mamadali po siya may lakad pa. Bali, kaya magbukas ng sakyan ko. Bukas na pala. Sa sobrang hina ko, hindi ko na mabuksan yung sasakyan ko. Jake, sa sobrang hina ko, hindi ko na mabuksan yung pinto ng sasakyan. Ha? Ilan? 700? Taas! Taas pa rin.